samahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Dear Love. Araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po. Napapakinggan at ngayon ay napapanood na sa live ng Facebook, TikTok at YouTube ng Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, worth it nga bang maghigante sa partner mong nanloko sa'yo? Anong sinasabi ng anak mo na ayaw mo na raw silang papuntahin sa akin? Bakit pa sila pupunta sa'yo? Para makita yung pakikipaglandian mo dun sa sugar daddy mo? Ano na lang matututunan sa'yo ng mga bata? Nakakahiya ka maging ina. Ang kapal ng mukha mo ah! At least ako, kaya ko silang buhayin. Eh ikaw, hindi mo nga mabigyan ng sapat na baon yung mga bata. Hindi makakain ng masarap. Kung talagang mabuti kang ama, hindi sila magiging sabik sa masasarap na pagkain tuwing pumupunta sila sa akin. Ipinagmamalaki mo pa talaga yung mga pagkain galing sa perang hinuhut-hut mo sa lalaki mo? Oy, oy, oy! May pinagkakakitaan ako, Randy, ha? Hindi ako kagaya ng iniisip mo na hingi lang ng hingi. Kahit anong gawin mo, marumi ka pa rin. Magkarelasyon pa tayo pero nakikipagkita ka na sa lalaking yon? Masisisi mo ba ako? Sa mga huling buwan na tayo pa, wala akong ibang narinig sa'yo kundi panunumbat at paghahanap sa mga pinapadala mong pera. Kahit paulit-ulit ko na sinasabi sa'yo na napupunta naman lahat sa mga bata, puro ka pa rin pagdududa. Ni hindi na nga ako bumabawas doon ng panggastos sa sarili ko. Nag-online selling ako para may sarili akong pera. Dapat lang naman na tumulong ka. Ano? Kukuya-kuya-kuy ka lang dito sa bahay? Palamunin ka lang, ganon? Yan! Diyan ako sukan-suka sa ugali mo na yan. Kung makapagsalita ka sa akin, akala mo naman napaka-perfecto mo. Sa pinapakita mo ngayon, lalo ko lang nare-realize na tama na hiniwalayan kita. Bakit? Akala mo ba hahabulin kita? Hoy! Hindi ako para maghabol sa babaeng nilalawayan ng iba! Kung ganon, bakit sumbong ka pa ng sumbong sa nanay mo? Pati sa ate mo kung ano mga sinasabi mo sa akin. Tama lang naman na malaman nila kung gaano ka karumi, ha? Ang sabihin mo, naghahanap ka pa ng kakampi. Pero kahit
kahit anong gawin mo, kahit pagtulong-tulungan niyo pa ako, hindi na ako babalik sa'yo! Mabuti naman! Sisiguraduhin ko talaga na hindi mo makukuha yung mga bata. Sa akin sila titira! O sige, sa'yo na kung sa'yo! Pero wag na wag mo silang pagbabawalan na pumunta sa akin kahit kailan nila gusto! May karapatan ako sa mga anak ko, kahit ano pang sabihin mo! Sa susunod na pagbawalan mo sila, ipapupulis talaga kita, Randy! Tandaan mo yan! Dear Love, ako si Dali. May 2 na akong anak sa live-in partner ko noon na si Randy. Nagkahiwalay kami nung magtrabaho siya bilang welder sa Pampanga. Okay naman kami nung una kahit malayo sa isa't isa. Pero habang tumatagal, naging mapanumbat na siya kaya naman napilitan na akong maghanap buhay. Hanggang sa may makilala akong OFW na kauuwi lang ng Pilipinas. Nagkaroon kami ng patagong relasyon. Pero hindi nagtagal, nabisto rin kami ni Randy. Doon nagsimula ang mga away namin hanggang sa tuluyan na kaming maghiwalay. Dali! Lumabas ka dyan! Ano na naman bang ginagawa ng babaeng yun dito? Labas! Di ba siya nang umay sa kasusugod sa akin? Huh. Oh, anong kailangan mo? Mabuti naman lumabas ka. Hoy, nasa ang asawa ko? Asawa mo? Hiniwalayan ka na nga, di ba? So dapat ex na. Matuto ka nga lumugarte. Ang kapal din naman talaga ng mukha mo, no? Sigurado naman ako na hindi mo papatulan yung asawa ko kung hindi siya OFW at kung hindi siya mapera. Ako naman, sigurado ako na hindi ka niya babalikan kasi nakakarindi ang bunganga mo. Putak ka ng putak, wala ka namang trabaho. Pabigat ka lang sa buhay niya. Kaya ka nga habol ng habol, di ba? Kasi nawalan ka ng ATM. Ang yabang mo, ah! Kala mo kung sino ang matinong asawa? Akala mo hindi ko alam na kayo pa ni Randy nung nakipagrelasyon ka sa asawa ko habang nasa Saudi pa siya? At ngayong nakauwi na, gusto mo nang solohin? Hoy! Ibalik mo sa akin yung asawa ko! Hindi ko siya inagaw sa'yo, no? Siya yung kusang sumama sa akin. Bakit hindi siyang kausapin mo? Para mahimasmasang ka at ma-realize mo na hindi ka na niya mahal. Huwag ka nga magpakatanga, okay? Buisit ka talagang babae ka! Sa akin lang siya! At papatunayan ko sa'yo na ako pa rin yung mas karapat-dapat para sa kanya. Kakalbuhin kita ng haliparot ka! Para magsisihan mong inagaw mo sa akin yung asawa ko! Wala akong inagaw sa'yo, gaga! Hindi ko na kasalanan, nagsawa na sa kaingayan mo! Ang asawa mo! Hayop kang babae ka! May gana ka pa talagang manampal! Tama ka ba talaga, ha? Sinabunutan mo ako eh! Umalis ka na ritong demonyita ka kung ayaw mo tadyakan kita paalis! Nakakaabala ka na sa ibang mga tenant! Palagi ka na lang nag-eskandalo! Babalik pa rin ako rito para ipamukha sa'yo ng paulit-ulit na mga agaw ka ng asawa! Ready, go! Sa susunod na punta mo rito, yung ex mo na magtataboy sa'yo! Darating yung araw na pagsisisihan mo ng agaw ka ng asawa! Hintayin mo yung karma mo! Sa tingin mo ba, masyado kang espesyal para pakisamahan niya ng matagal? Ha! Tandaan mo, may mga anak ka! Pag nagsawa na siya sa'yo, babalik din siya sa akin! At pag nangyari yun, magmumukha kang tanga! Hindi ko naman sineryoso ang mga sinabi sa akin ni Giselle. Ako na ang mahal ng ex niya at wala na siyang balak bumalik sa bruha na yon. Pero dahil may mga anak sila, napipilitan pa rin silang magkita at mag-usap para sa sustento. Naging maayos ang buhay ko. Hindi ko na kinailangang magkayod kalabaw para mabuhay. Pero dumating sa buhay ko ang isa na namang tukso na hindi ko magawang iwasan. Nagkaroon kami ng relasyon ng delivery rider na madalas magdala ng mga parcel namin sa bahay. Umabot ng halos 2 buwan ang lihim naming pagkikita bago kami nabisto. Hoy, Dali! Lumabas ka dyan! Napakalandi mong bobo ka! Ay,
Buwisit! Talaga bang hindi ako titigilan ng babaeng yon? Hoy, Makate! Lumabas ka dyan sa lungga mo, sabi! Ano na naman ba ang kailangan mo? Tabi, may kukunin ako rito! Aray ko! Wow! At sino naman nagbigay sa'yo ng karapatang pumasok dito? Sino pa? E di yung asawa ko na inagaw mo. Pero wag kang mag-alala. Natauhan na siya. Nandun na siya sa bahay. Nasa kama at pagod na pagod. Pinuyat ko ba naman kagabi? O ano naman ngayon? Wala lang. Para lang ipamukha sa'yo na tama ako. Naiiwan ka rin ng asawa ko at babalik siya sa akin. Di ka naman talaga niya ganong kamahal eh. Ikaw naman kasi, hindi ka na nakontento sa iisang lalaki. Pakakatimuti! Ay nako, babalik din siya sa akin. Umalis ka na nga! Pinapakuha ng asawa ko lahat ng mga gamit niya. Ay, lahat nga pala ng nandito gamit niya. Oh, kinakabahan ka na ba? Baka mahubaran ka pa kapag kinuha ko lahat. Pero huwag kang mag-alala. Hindi naman ako ganun kasama. Ititira ko naman yang suot mo. Kahit kunin mo lahat, wala akong pake. Ay, yun ang gusto ko sa'yo, Dali eh. Matapang ka kahit ikaw na yung mali. Teka, nasa na nga yung lalaking ipinagpalit mo sa asawa ko? Bakit hindi mo kasama? Oops, mukhang iniwan ka na rin Hoy, wag mo akong pakialaman sa gusto kong gawin sa buhay ko, ha? Kung gusto mo magkabalikan kayo ng asawa mo, di sige, sayong-sayo na siya, isaksak mo pa dyan sa bunganga mong talak ng talak para manahimik ka na. Talaga! At ikaw, ihanda mo yung sarili mo. Ewan ko lang kung kayanin mong bayaran ng mag-isa yung renta at bills mo rito. Hinding-hindi mo na siya makakausap o malalapitan man lang. Sisiguraduhin ko yon. Go! Wala namang pumipigil sa'yo Magpakabaliw ka sa asawa mo hanggat gusto mo. Mga buwisit kayo. Kala mo naman maghahabol ako sa asawa mong tood? Yuck! Marami pang ibang lalaki dyan, ano? Hindi ako gagaya sa'yo na nagpapakadesperada para lang balikan ng asawa. Sinabi ko na lang talaga yon para isalba ang sarili ko sa kahihiyan sa harapan ni Giselle. Ayoko magmukhang talunan. Naapektuhan ako ng sobra sa mga sinabi niya. Totoong mag-isa na lang ako. Iniwan na rin ako nung delivery rider na nakarelasyon ko. Hindi ko na alam ang gagawin ko nung time na yon. Napalayas ako sa inuupahan ko dahil wala na akong maibayad. Walang-wala na ako. At hindi ko na alam kung saan pa ako pupunta. Hindi ko na rin maintindihan ng sarili ko kung bakit matapos ang lahat ng mga nangyari, nagawa ko pa rin bumalik para sumubok muli kay Randy. Randy, please. Mag-usap tayo kahit sandali lang. Para saan pa? Tapos na tayo, di ba? Ba't ba nandito ka ngayon? Di ba dapat masaya ka na dun sa lalaki mo? Nagkamali ako. Pinagsisisihan ko na yun ngayon. Dapat lang na pagsisihan mo. Kasi kung masaya ka pa matapos ng lahat ng pinaggagawa mo, hindi ka na talaga normal nun. Patawarin mo na ako, Randy. Gagawin ko lahat para makabawi sa'yo at sa mga bata. Bigyan mo lang ako ng pagkakataon. Di ko alam kung kaya pa kitang pagkatiwalaan, Dali. Kung nagawa mo akong ipagpalit sa ibang lalaki, di malabong gawin mo ulit yun kapag meron na naman tayong pinagawayan. Magbabago na ako, please. Bigyan mo lang ako ng isa pang pagkakataon para gawin yun. Nasasabi mo lang yan ngayon dahil wala ka ng ibang malalapitan. Pero kung may ibang tutulong sa'yo, alam ko naman na di ka babalik sa akin Hindi ako kasing tanga ng iniisip mo Maniniwala pa sana ako sa'yo kung di ka nagpakamot sa delivery rider Nakikiusap ako, Randy. Kung kailangan mo ng matutuluyan, pwede ka rito hanggat wala ka pang nalilipatan. Pero bibigyan lang kita ng 1 buwan Pagkatapos nun, kailangan mo nang umalis. Maraming salamat, Randy. Maghahanap kagad ako ng trabaho para hindi ako makastorbo sa'yo rito. Pero gusto ko lang din linawin, Hindi ko to ginagawa dahil gusto kitang bigyan ng pagkakataon. Ginagawa ko lang to para sa mga bata. Kasi gusto ko rin nilang makasama. Naiintindihan ko. Salamat talaga. Doon ka na matulog sa kwarto nila.
Ayusin mo na lang yung mga gamit mo dun. Huwag mo nang paabutin ng 1 buwan ha. Pag nakahanap ka ng trabaho, umalis ka na agad dito. Oo, promise. Magkaroon lang ako ng sapat na pera, aalis kagad ako. Pero may pakiusap lang sana ako sa'yo. Ano yun? Pwede bang wag mo munang ipaalam sa mga bata yung tungkol sa tunay kong sitwasyon ngayon? Ako na lang ang magpapaliwanag sa kanila pag handa na ako. Ay, bahala ka. Dear love, kahit hiyang-hiya ako noon kay Randy, kinapalan ko na lang ang mukha ko na tumira sa bahay niya habang wala pa akong matutuluyan. Pero buo na talaga yung desisyon ni Randy na hindi na ako balikan. Napilitan na rin akong umalis kagad nung sinabi niya na ibabahe na niya yung bago niyang kinakasama. Nasaktan ako noon kahit alam kong wala na akong karapatan. Akala ko nga gusto lang akong gantihan ni Randy. Pero nakita ko kung gaano siya kaseryoso sa bago niyang karelasyon kaya nirespeto ko na lang yon. Yun na siguro ang karma ko. Aminado naman ako sa mga naging pagkakamali ko kaya pagkatapos nun, sinubukan ko ng ayusin ang buhay ko. Sa ngayon, single pa rin ako. May maayos na akong trabaho at nakakapagbigay na ako sa mga anak ko. Na-realize ko na ang pagmamahalang nagbigay ng sugat sa iba, kahit kailan ay hindi talaga magiging payapa. Hindi kasi bulag ang tadhana at hindi rin natutulog ang karma. At yung saya na nakuha mo sa pangaagaw sa iba, pansamantala lang talaga at agad ring mawawala. Kabisyo, minsan gusto nating paniwalaan na may hustisya talaga sa paghihiganti. Na kapag nasaktan ka, may karapatan kang manakit pabalik. Na kapag ginago ka, pwede kang gumanti para bumawi. Pero mga kabisyo, ito yung hindi natin gustong marinig. Hindi ka nagiging tama dahil lang mas malala yung ginawa nila. Kapag pinili mong gumanti, hindi ka na yung biktima. Kasali ka na sa cycle. At yung akala mong hustisya, nako kabisyo, disguise lang yan sa galit na ayaw mong bitawan like super legit and all. Dito natin makikita na at mapapatunayan na hindi talaga maitatama ng mali ang isa pang mali. At kahit na kailan, wala talagang magandang patutunguhan ang paghihiganti. Mabuti na to, Dali, at nagising ka kahit papano. Nagising ka at isiniwalat mo yung kwento mo sa Dear Love ngayon. Dahil isa itong, I would say, hindi paalala kundi warning sa bawat isa sa atin. Napakaganda ng sinabi mo. Dahil ang karma, totoo, naghihintay lang yan. At kahit na kailan, hindi yan natutulog. Kaya mga kabisyo, kung sa simula pa lang, alam na nating hindi na maitatama ng mali ang isa pang mali, bakit mo gugustuhin manakit, manloko, at maging parte pa ng maling cycle? Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, your Uragong Broski like super legit and all, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre,
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret File. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
Go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, Jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
Saya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito?
Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Kung single ka raw. Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah!
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice.
Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim,
patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po napapakinggan at ngayon ay napapanood na ng live sa Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, alam natin na ang pagmamalasakit at pagtulong sa iba ay ang kailangan ng ating mundo ngayon.
Pero paano kung ang pagtulong at pagmamalasakit mo sa iba ay ang kapalit naman ay ang sarili mong kaligtasan? Nandyan na naman siya. Ayaw niya akong tigilan. Anong gagawin ko? Ayun, si Manong na nagtitinda ng street food. Baka pwede akong humingi ng tulong sa kanya. Manong, may tinda pa po ba kayo? Pabili po. Nako, ubos na ang tinda ko eh. Pauwi na nga ako. Baka po meron pa. Gutom na kasi ako eh. Wala na talaga eh. Pero kung nagugutom ka na, may binili akong tinapay kanina sa bakery. Hati na lang tayo. Talaga po? Naku, thank you, Manong ah. Sobrang bait niyo naman po. Ayos ka lang ba? Parang pinagpapawisan ka. Ano po kasi? Bakit? Anong meron? Pwede mo naman sabihin sa akin. Manong, wag na lang po kayong lilingon ah. Kanina pa po kasi may sumusunod sa akin. Schoolmate ko po siya. Mula nang mag-enroll ako, lagi niya na akong binubuli. Palagi niya akong inaabangan tuwing break time at tuwing uuwi. Sinusundan niya po ako. Tuwing naaabutan niya ako, kung ano-anong pinapagawa niya sa akin. Kinukuha niya rin yung pera ko kaya hindi na lang po ako nagdadala. Sinasaktan niya pa rin ako kahit binibigay ko na sa kanya yung mga pera ko. Pambihira. Sino ba sa tingin niya para gawin yung mga ganong bagay sa'yo? May mga grupo-grupo po kasi sila sa school namin. Mga gangster sila. Nagpapakasiga sila dun para katakutan. Hindi dapat hinahayaan ng school yun. Inireklamo mo muna ba sila? Natatakot po kasi ako na magsumbong eh. Kasi pag nalaman nila kung saan ako nakatira, baka saktan nila pati pamilya ko. Huwag ka mag-alala. Hindi kita hayaan na masaktan. Ako bahala sa siraulong yun. Bakit po? Ano pong gagawin niyo? Huwag kang matakot. Akong bahala sa'yo. Ano nga pong gagawin niyo? Baka kasi kapahamak niyo pa po, Manong. Sa tapang nun, mukhang wala talaga siyang sasantuhin. Papatulan niya kahit mas matanda pa sa kanya. Alam ko naman yun. Huwag ka mag-alala. Hindi naman ako natatakot sa kanya. Teka, ano nga palang pangalan mo? Rocco po. Ako naman si Fred. Tawagin mo akong Kuya Fred. Salamat po sa pagkausap niyo sa akin, Kuya Fred ah. Kahit papano, nabawasan yung takot ko sa sumusunod sa akin. Hindi mo dapat hinahayaan yung mga barumbado na ganunin ka. Dapat matuto ka rin lumaban. Mamimiyasa yun na ginagawa kang talunan. Mas lalo kasi siyang ginaganan kapag alam niyang hindi siya kayang labanan. Kasi pakiramdam niya, bidang-bida siya. Parang tipong bida sa pelikula. Sakitin po kasi ako kaya mahina talaga katawan ko. Kung hindi mo sila kayang labanan ng pisikalan, pasimple mo ireklamo. Siguraduhin mo hindi nila malalaman na ikaw ay nagsumbong. Mahirap po talaga gawin yan, Kuya Fred eh. Sige. Kung nahihirapan ka, tapusin na lang natin ngayon yung problema mo. Dear Love, ako si Rocco. First year college pa lang naging target na ako ng mga bully sa school. Matangkad ako pero mukhang saranggola. Tipong lili pa rin ang hangin sa kapayatan. Sakitin kasi ako at konti lang talaga kumain. Pero ang pinakamalala na nangyari sa akin ay yung dinala ako sa CR para sapakin at ihian ng mga hindi ko naman kilalang estudyante. Kinompronta ni Kuya Fred yung estudyanteng sumusunod sa akin. Harap-harapan sinabi ng estudyante na ako yung target niya at ayaw niya na may nakikialam sa gusto niyang gawin. Nagkasagutan sila ni Kuya Fred at di ko akalaing may dala palang balisong yung estudyante. Ano ba talaga nangyari? Bakit kinuha ng mga pulis yung kuya ko? Nagkainitan kasi sila kanina ng estudyante na humahabol sa akin. Tapos, Teka nga, may humahabol sa'yo kanina? Oo, siya yung laging nabubuli sa akin. Wisit! Pinagtanggol ka ni kuya, no? Kaya ba siya kinuha ng mga pulis? Napatay niya ba yung nambuli sa'yo? Nasa ospital ngayon yung tao. Ang sabi, critical daw yung kalagayan. Nawala na siya ng malay sa dami ng natanggap na suntok mula kay Kuya Fred. Napuruhan sa ulo. Ano ba yan? Gets ko naman yung galit ni kuya, pero bakit kailangan niyang puruhan ng ganon? Nadala na rin kasi siya ng emosyon niya. Kitang-kita ko yung galit sa mga mata niya kanina. Parang wala talaga siyang balak na tigilan yung estudyante kung di ko siya hinila. Galit na galit siya eh. Paano hindi magagalit naging biktima rin siya ng bullying nung nag-aaral pa siya? Muntik pa nga siyang mapagsamantalahan kung hindi lang siya nakita ng teacher noon eh. Kaya pala ganun na lang yung galit niya. Oo, ganun talaga si kuya kapag may nakikita siyang sinasaktan o binubuli. Kahit nga mga bata pinagsasabihan niya, iba lang talaga yung sayo kasi mukhang papatay talaga ng tao yung hayop na yun. Kaya lang, dahil napuruhan siya, si kuya ngayon yung nadidiin sa nangyari.
Paano na to ngayon? Wala pa naman kaming pera para kumuha ng abogado. Huwag ka mag-alala. Tutulong mga magulang ko. Hindi naman kasi mangyayari yun kay Kuya Fred kung di niya ako tinulungan. Kung hindi dahil sa kanya, baka ako yung nasa ospital ngayon. Pasensya ka na sa nangyari ha. Nahihiya ako sa iyo at sa pamilya niyo. May asawa ba si Kuya Fred? Oo. Kapapanganak lang kaya sina nanay at tatay yung pumunta rito. Sinamahan ko lang sila. Laking problema talaga nito. Kung sakaling matagalan sa loob si Kuya Fred, tutulong ako sa asawa at anak niya. Ha? Eh paano mo naman gagawin yun? Nag-aaral ka pa. Tsaka hindi naman namin hinihiling na tumulong ka. Siguradong hindi rin papayag si Kuya. Kung naisip mong gawin yon dahil nakokonsensya ka, nako, wag mo na lang isipin. Di mo na makasalanan yung nangyari. Wala rin may gusto nun. Tulad ka rin pala ni Kuya Fred, no? Napakabait mo rin. Lalo tuloy akong nalulungkot sa nangyari. Ay, kung pwede lang sana magpalit na lang kami ng posisyon ngayon. Tigilan mo na nga yan. Hindi mo kasalanan kung bakit siya makukulong, okay? Ginawa ni Kuya yung tama na tulungan ka. Sumobra lang talaga yung ginawa niya. Pero sigurado ako hindi niya pagsisisihan yun. Ako nang bahala magpaliwanag sa asawa niya. Tsaka wag mo na ring alalahanin sina nanay at tatay. Hindi magagalit yung mga yun sa'yo. Kahit pilit akong ina-assure ni Joanna nung time na yon, hindi ko pa rin mapigilang sisihin yung sarili ko. Kung hindi naman talaga ako lumapit kay Kuya Fred para humingi ng tulong nung araw na yon, hindi sana siya makukulong. Lalo pang nagpabigat sa pakiramdam ko, yung nalaman kong kapapanganak pa lang ng asawa niya at siya rin yung breadwinner ng pamilya nila. Nakoma yung estudyante kaya nagsampa ng kaso ang mga magulang nito laban kay Kuya Fred. Matagal-tagal siyang makukulong pag nagkataon. Habang pinagbabayaran ni Kuya Fred yung ginawa niya, gumagawa rin ako ng paraan para mabayaran yung ginawa niya para sa akin. Hindi ko na nga namalaya na ilang taon ko na palang ginagawa yun. Kuya Fred, kumusta ka rito? Licensed professional teacher na ako. Nabalitaan ko nga kay Joanna. Congrats sa inyong dalawa ha. Tagal din kitang hinintay na dumalaw dito. Kaso napaka-busy mo pa raw. Masaya ako para sa'yo, Rocco. Buti na lang talaga, tinuloy-tuloy mo yung pag-aaral mo kahit na nahihirapan kang isabay yung pagtatrabaho mo. Kayang-kaya naman kuya eh. Tignan mo naman, ako na yung nagtuturo ngayon. Tapos may business din kami ni Mama kaya medyo nakakaipon na talaga. Salamat ha, kasi hindi mo ako nakalimutan. Tsaka nalaman ko rin sa asawa ko na tuloy-tuloy pa rin yung pagtulong mo sa kanila. Parang ikaw na nga raw yun, tumatay yung tatay ng anak ko habang nandito pa ako. Napakabait mo talaga. Hindi ko na nga alam kung paano pa kita pasasalamatan eh. Hindi mo kailangan magpasalamat kuya. Tsaka kung di ka naman nakulong, siguradong gagawin mo rin lahat ng ginagawa ko. Tandaan mo kuya, kahit nandito ka sa loob, isa ka pa rin mabuting ama. Hihintayin ka ng anak mo. Ano ba yan? Huwag mo naman ako paiyakin ngayon. Tigasin pa naman tingin nila sa akin dito tapos babalik ako ron na muktumat ako. Siya nga pala kuya, malapit ang birthday ng anak mo. May gusto ka bang ipabigay sa kanya? Wala pa kasi akong may bibigay sa ngayon. Babawi na lang ako sa kanya pag laya ko. Ako nang bahala kuya. Sabihin mo lang sa akin kung anong gusto mo para sa kanya. Gusto ko sanang bigyan siya ng bisikleta eh. Pwede bang pautangin mo muna ako? Babayaran kita. Anong bayad-bayad? Matagal lang bayad yung kahit anong ipapabili mo kuya. Kaya huwag kang mag-alala. Bibilan ko siya ng bisikleta. Nako, napakabait mo talaga. Salamat ha. Hindi ko na alam kung paano pa ako makakabawi sa lahat ng ginagawa mo. Bawi ka na lang sa akin pag nakalabas ka na. Lasingin mo ako kuya. At busugin mo ako sa pulutan. Sapat na yun. Sige ba? Teka, bago ko makalimutan, umamin ka nga sa akin, Rocco. Nililigawan mo ba si Joanna? Ha? Ligaw? Kuya naman. Huwag mo nang itago. Ayos lang naman. Saka kahit magsinungaling ka, halatang halata naman sa kapatid ko na kilig siya sa'yo. Bukang bibig ka nga sa akin tuwing dumadalaw dito eh. Sige na nga, aaminin ko na. Nililigawan ko nga siya. Aba, kung ganun, wala na pala akong dapat ikabahala sa kapatid kong yun. Kasi alam kong mapupunta siya sa isang matinong lalaki. Ibig bang sabihin yan, boto ka sa aming dalawa? Bakit naman hindi? Bagay nga kayo eh. Yun! Salamat kuya! Ikaw lang talaga inaalala namin eh. Sus, kahit kailan, hindi nyo ako kailangang alalahanin. Magpakasaya kayong dalawa at enjoy nyo lang ang buhay, okay? Okay kuya. Salamat talaga. Rocco,
May isa pa sana ako itatanong sa'yo eh. Ano na nga palang balita doon sa binugbog ko? Naku kuya, nasa rehab pa rin hanggang ngayon. Wala eh, lulong na sa drugs. Sabog na sabog talaga. Ay, sinayang niya lang yung buhay niya. Dahil may basbas na kami ni Kuya Fred, agad na akong sinagot ni Joanna. Isa yun sa mga nagustuhan ko kay Joanna kasi kahit nakakulong pa, iginagalang at kinoconsider pa rin niya yung opinyon ng kuya niya bilang panganay sa kanila. Nagpatuloy ang pagsuporta ko sa mag-ina ni Kuya Fred. Hindi naman yung buong sustento talaga. Nag-aabot-abot lang ako dahil may trabaho naman ang misis niya. Hindi ko rin pinapalampas bawat birthday o kahit anong mahalagang okasyon sa buhay ng anak ni Kuya Fred para hindi maramdaman ng bata na malayo yung tatay niya at hindi pa malaya. Ang sarap naman ng mga pagkain dito. Kaso may kamahalan din pala. Huwag mo nalang tignan yung presyo. Ako namang bahala eh. Pinaghandaan ko talaga to ngayong birthday mo. Ang sweet-sweet mo talaga. Ano ka ba? Deserve mo to. Laki rin kaya nang naitulong mo sa akin. Buti na nga lang sinugot mo ko eh. Hindi ko talaga alam gagawin ko kapag napunta ka pa sa iba. Ikaw na yan eh. Hindi mo naman sinabi sa akin noon na teacher din pala type mo. Eh di sana, matagal na ako nagpapansin sa'yo. Bakit? Matagal mo na ba akong gusto? Honestly, oo. Mula nung nakita ko kung paano ka magpakaama sa pamangkin ko at kung paano mo mahalin yung mga magulang mo. Tapos, hindi mo rin nakakalimutan yung kuya ko. Walang dahilan para hindi kita magustuhan, Rocco. Kahit hindi ka pa talaga tatay, alam kong kayang-kaya mo ng responsibilidad ng isang ama. Baka nga mas responsable ka pa kaysa sa ibang mga tatay dyan eh. Sa isip-isip ko nga nun, napakaswerte ng mapapangasawa mo. Wala naman akong ibang nakikita na mapapangasawa ko kung hindi ikaw. Alam na alam mo talaga kung paano ako pakiligin. Pero, pwede bang wag na muna tayo magpakasal? Pag nakalaya na si Kuya Fred? Oo. Sa ngayon, pwede naman muna tayo mag-enjoy ng tayong dalawa lang. Bata pa rin naman tayo kung tutuusin. Wala namang problema sa akin yun. Gusto ko rin naman na makasama natin si Kuya Fred sa araw ng kasal natin. Siya yata yung dahilan kung bakit tayo nagkakilala at naging close. Kaya di pwedeng wala siya ron. Sigurado akong excited na siyang makauwi. Minsan nga, naaawa na ako sa kanya. Parang pilit niya lang tinatago yung lungkot at pangungulila niya tuwing dumadalaw ako sa kanya. Pero alam kong ganun yung nararamdaman niya. Nahahalata ko rin yan kay Kuya Fred. Kaya nga tuwing dinadalaw ko siya, sinasadya akong magkwento ng masaya para yun yung mas maalala niya pagbalik sa loob ng selda. Mabuti na lang talaga at may pag-asa pa rin siyang makalaya. Konting tiis na lang, makakasama na natin si Kuya Fred. At pagdating ng araw na yon, tutulungan natin siyang bawiin yung mga oras na nawala sa kanya. Sagot ko na yung family date nila para may bonding agad sila ng mag-ina niya. Sagot ko naman yung outfit at pangregalo ni Kuya kay ate. Aba, kailangan niyang bumawi. Sang-ayon naman ako dyan. Miss na miss ba naman siya nun eh. So ano, tatapusin pa ba natin tong kinakain natin o magkukwentuhan na lang? Dear Love, nung makalaya si Kuya Fred, para akong nabunutan ng tinik sa dibdib. Wala namang naninisi sa akin. Lahat sila nauunawaan yung ginawa ni Kuya Fred para sa akin nung time na yon. Tinulungan kong bumawi si Kuya Fred sa pamilya niya. Tinulungan ko siyang magkaroon ulit ng hanap buhay para makapagsimula ng bagong buhay kasama ng pamilya niya. Yung yakap na ibinigay niya sa anak niya, yun na yata yung pinakamasayang yakap na nasaksihan ko. Parang ibinuhos niya lahat doon yung mga panahong hindi niya nakakasama yung anak niya. Totoo nga na kahit gaano pa kabigat ang pagdaanan natin, laging may darating na pag-asa para pagaanin ng lahat. Laging may pagkakataon para bumangon at sumubok ulit hanggang sa maipanalo naman natin yung laban naman natin sa buhay. Metro's #1 Love Radio Basic.
Kabisyo, may mga pagkakataong gusto lang naman nating tumulong at magmalasakit. Simply because naniniwala tayong may kabutihan pa rin sa mundo. Pero paano kung sa simpleng pagtulong, katulad nito, ikaw naman yung mapahamak? Hanggang saan nga ba yung tinatawag nating malasakit? Totoo kayang baguhin ng kabutihan ang buhay ng isang tao? Ang sagot dyan, kabisyo, ay oo. Pero sa mga pagkakataon na sarili naman natin yung nanganganib, naniniwala ako na safety first, mga kabisyo. Mas nagkakaroon ng malalim na pagkakahulugan yung sinasabi nating malasakit kapag nagsisimula rin ito sa ating mga sarili. And more than that, mga kabisyo, isa sa mga pinakamatinding issue ng ating Dear Love ngayon ay ang umiigting na usapin tungkol sa bullying, lalong-lalo na sa mga mahal nating estudyante. Tandaan natin, mga kabisyo, at ako ay laging naniniwala dito, ang anumang klase ng violence, sa salita man yan o pisikal, ay kailanman hindi dapat natin ninonormalize. Maaring sabihin natin naghiganti lang ako o posibleng ito lang yung paraan ko para mailabas ko rin at maipagtanggol yung sarili ko. Sana we always go back to our core as a human being na kapag nakakasakit na, regardless kung ano yung rason nito, masama ito. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Buzz! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa
tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila.
Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya si... Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong
mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril.
Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang
kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala...
Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulak. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo? Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulak. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? The next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love
shake! Chino! Kimchi Chino! Opa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye.